Good morning, good morning, good morning mga kabayan, mga kaibigan. Nandito na naman po tayo, day 25 at nandito siya. So, silipin natin kung napisa na ba lahat. Kasi nandyan si kaibigan. Hi bird, kumusta mos? Nandyan siya, oh. Silipin natin. Kainis yung isang dahon, ah. Yun. Lumipad na. Tingnan natin kung ilan na lahat ang nagiging sisiw. Oops, mukhang marami na. Mukhang marami na, mukhang marami na. Saan ang kamera ko? Kamera, huwag ka naman mataranta. Ano ba? Excited ka pa kaysa sa akin, ah. Wow! 3 na! Aha! Hi, bird! Wow! Para mga butiki lang, oh. Hi! Wala. Yung isang egg, oh, masyado na siyang shiny. Siguro yan ang susunod na, mapisa. Ang ganda ng bahay nila, no? Day 25 na tayo ngayon. Pero tingnan nyo yung green. Green pa rin siya. Parang hindi nagbago. Ang galing nilang gumawa ng pugad, ano. Oy. Nag-akbayan sila, oh. Nag-akbayan sila. Hi. Galaw-galaw. Mga model na mga sisiw. O, di gumalaw nga. Model yan, mga model. Taray. Ayan, sige. Galaw. Oh, ha. Inaakbayan niya. Inaakbayan niya talaga, oh. Oh. Ay. Hi. Yung isa tulog na tulog, ah. Ayan, nasipa siya. Oh, sige. Galaw. Hi. Tulog sila. Okay, so day 25, 3 nang napisa. Siguro mapipisa na naman yung isa bukas o siguro ngayon mapisa yan. Okay. Sige, galaw-galaw. Hi. Ikot kayo papunta rito sa kamera, harap sa kamera. Ang sarap ng tulog nila, oh. Parang mga butiki lang. Hi! Oh. Sige, yakapin mo yung isang hindi pa na napisa. Hala. Biruin mo ba naman? Ay! Oh, humarap na yung aking model. Hi! Hi! Uy, dumilim tuloy yung aking camera. Hi! Namatay ba yung aking Ay, okay naman yung aking flashlight. So, dumilim. Nawala tuloy ako sa focus. Oops. Wala tuloy. Ayan. Hindi pa dumi pa. Ayan, tulog sila.
Tignan ko nga kung may ants paligid. Kasi kanina, may nakikita akong langgam na gumagapang. Kala ko nilanggam na itong loob ng pugad kasi merong mga black na ants to, may langaw, alam mo. Ayan ha, ipakita ko nga sa inyo yung mga gumagapang na ants dito sa sa puno. Wala na yata kasi inisprayan ko siya ng inisprayan ko siya. Ayun, meron. Wait lang. Inisprayan ko nga siya ng gamot ang puno kasi ayan ang daming ants. Sa kabila, hindi ko para naikot ang buong puno ng gamot. Daming ants talaga. Baka mamaya kakainin pa yung mga bundang maliliit. Sana. Hahanapin ko. Wala na sila. Namatay na rin yata. Biruin nyo ba naman? Ganyang kaliit ng puno, nagkaroon ng pugad. Oh. Ayan siya. Ganun lang siya kaliit. Nakikita mo yan, meron dyan. Tapos itong puno ko na ito, nagpapalit siya ng mga dahon. Ang daming nalalagas kasi meron siyang mga maliliit na buds. Ang sabi ni Amo, yan daw ay dahon. Pero pakiramdam ko, hindi yan dahon, kundi bulaklak. Kasi namumulaklak, ito siya ng kulay pink. Pink yan siya. Papakita ko rin sa inyo pagdating ng panahon. Kanta yun pag namumulaklak na ito. Kasi maganda ang bulaklak nito eh. Maganda ang bulaklak niya. Para siyang, hindi naman rose, pero ano nga ba yung pangalan ng mga bulaklak na winter lang nakikita? Hindi winter. Summer. Pero ito, parang bulaklak ng pang-winter. Ito siya. Okay, sige. So, yun lang muna sa ngayon. Sana napunta yung camera ko. Sorry naman. Bye-bye. Bukas ulit. Iiwanan ko na itong puno kasi baka mamaya pabalikan ng nanay, magugulat ang mga anak, magiginawin sila. So, sige. Iwanan na muna natin si Kahoy hanggang pagbalik ng nanay. At nang mapisa lahat ang mga egg niya. Bye mga kaibigan. Ito mga kalukuhan ko. Ay, hindi nyo pala ako nakikita. Ito. Karga-karga ko itong hagdanan. Kasi ginagamit ko paakyat. Yung kalukuhan Okay, bye!